see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Share to the people. Don't attach it now. Yay! Ari ni galing niya sa akin. So, eto yung kanin, guys. Ayan. Good morning, guys. Today is Sunday. I have 2 more sleeps and 2 months my birthday. Auntie Mills is picking us up so we can buy our toys. And we're gonna go to the Kmart and Smiggles and I got a birthday badge. And Mommy's gonna pick which kind of bag I'm gonna wear to the mount. And do you like my outfit? See? Okay. Well, my mommy's not coming because only Auntie Mel and Koi TJ and me, but Koi Zach's not coming because, wait, yeah, I think Koi Zach's coming. So, Koi TJ's coming, I'm coming, and Koi Zach's coming. And I'm gonna be excited. Guys, I have to show you my OOTD quick. So this is my boots, and this is my jeans, and this is my jumper, and I'm gonna show you my running. And I'm wearing a cherry jumper, and Mommy's gonna pick. Well, she didn't pick which bag I'm gonna wear, and yeah. Okay, guys, my mom chews my koala. It's creamy. Mommy thinks I want to eat it like a queen. And I'm gonna pack my stuff in here, and I'm gonna show you when I finish packing my stuff in here. That'd be nice in there. I have milkshake too. That was Where my from? world. What's your sack? My Auntie Mel. Sugar. Where you going? Pipick upin na si Holly at saka si Kuya kasi malapit na yung birthday nila. And isasama si Sak. Yes. Yeah, 2 tulog na lang. Magpo-5 na siya. And yung mga award na nakuha ng mga bata nung nagpo-footy sila, ngayon pa lang nila i-claim. So pupunta sila ng Macas. Krispy Kreme. Ayun. How many? All together, Sak? 5? How many? 3 or... When school finished, I'll be finished. Vouchers, son. How many? 1 for McDonald's. And how many Krispy Kreme? 2. And 1. shake. Oh, Baker's Delight as well. Oh, wala. Hindi nila. Baker's Delight. No, I Oh. Gusto lang nila eto. Yung Baker's Delight. Ako na lang mag-claim. Where's my bag? Oh, who knows, Zachary? Good luck! Oh, lucky. Sama siya kahit hindi birthday. It's not his birthday, Auntie Mel. He wants to go to Krispy Kreme. Kaya siya sasama kasi i-claim niya ito, oh. Oh, makasi kuya. Si Hol. Sure. So, insert ko na lang to sa mga upcoming vlog. Short vlog lang to, guys. Okay, good luck, kuya. What you gonna choose? What? We got a gun. She wants a gun again. We got lots of gun, Han. Birthday. Okay, good luck. Good luck. Let's go! And you, good luck. Baba, good luck. Good luck. Enjoy your shopping. Ito na sila. Hey, Jack! Back, buddy. Oh, it's freezing. Oh my God. Kaya hindi siya nag-fishing today. Nandito na yung mga nag-shopping. Ayan yung kay Kuya. What you got, yeah? A race car. Race car. How many days have you been? Dicky toys. How about you, Baba? What you got? LOL. She got all this LOL. LOL. Oh my goodness. Dad, try
Don't chop the box, Dad. This is real. Dad, look. It's what rip? Don't chop the box. What's this? Real. It's real. Yeah. It's for the ice cream. Oh, for the ice cream. Are they right? Oh, yeah. Thank you, Auntie Mel. Ayan, binilang siya ni Auntie Mel. Kasi naubos na yung ganito ni Holly. Let me see ya. Nice. Dad, you know in China we can do it. Andito na si Uncle Jace. Oh, you got something too, Zaki boy. What you got? And si Jan, kami ni Jan, nanonood kayo ng movie. This is Dama 2, right, kuya? Si Jan, tawa lang siya ng tawa. Let me see what you got. Ang ganda ng nakuha ni kuya. You like it, yeah? This can go 11 miles per hour in total. 11 Yeah, hours. just have to press this button. Look. Look out. Oh. It is better on the road. Is it battery or charge? You have to charge that, but this needs battery. Battery, alright. How about you, Baba? LOL. Did you go to Auntie Mel's house first? O, pumunta muna sila kila Auntie Mel and doon na nila I binuksan. have a ghost. Tapos, sinama na si Uncle Jace. Where's my milkshake? Oh, milkshake, kuya? Yeah, I have to rest it down. Okay, how about you? Oh, I'm a bit. Now I have a headache. You don't like it? You had a headache. Macas? Did you have a macas? What did you have? Oh, yan. Yun lang ang kinakain ni Zach Wrap. How about you, Baba? Chicken nuggets. Chicken nuggets. How about you, yeah? Burger? Right, because it's a bad. When we finish, if I get this, then I get longer. I get a real longer. A half an hour ago. I have no idea, and I'm gonna be naked forever. I'll come with you. Get in there together. I don't know how to do it. It's in there. Oh, I know it now. I know it now. I know it's very good. Oh, why are you so Here, actually, the middle. I'll get you high and gonna get for some shoes. Okay, that's the shorts. Thank you. Here, I'll go. Look at this. Can you just do that? Yeah. Oh no! Just start a dress. No. When are you gonna get this? A shoe. My safe shoe. Brown. It fell! No. Wait, I'll be doing that. Wait, from the top. Ooh, I look so fancy, but I don't like fancy. You put this one.
important. Good morning! Good morning, guys! Today is September 20, Monday. Alis tayo. Pupunta tayo ng town. Dinala ko na kayo dito sa bathroom habang nag-get ready ako kasi hindi ko dadalhin yung aking camera sa labas. Ito yung A7C kasi ang lakas ng ulan. Tapos mabigat. So, hindi pa ako sanay. So, sinasanay ko muna yung aking arms na makarry ko kasi medyo mabigat siya compare dito sa aking G7. So, tingnan nyo naman. Nag-memory card error siya, oh. Ayaw niyang gumana kasi minsan, nag-memory error, hindi minsan. All the time. Minsan lang yung talagang gagana siya. Pero pag tinatanggal ko naman yung SD card and binabalik ko siya ng mga ilang beses, nagiging okay siya. Pero this time, ilang beses na, yan pa rin yung reading sa kanya. Oh, memory card error. Oh, nagaganyan siya, guys. Oy. Nag-give up na siguro talaga siya sa akin kasi alam niya meron na tayong bagong camera. Huwag naman kasi kailangan pa rin kita kahit papano. Wala na talaga, guys. Mamaya siguro itry ko yung ibang SD card. So yun nga, alis tayo. Maghanap tayo ng regalo para kay Holly. Kasi si Kuya meron na si Jen na nabili na regalo namin para kay Kuya. Nag-skincare muna tayo, guys. Wala pa akong nilagay sa aking face. Yan yung itsura ng ating mukha. Ang clear ng ng Sony. Itong bagong camera. Ang ginamit kong sabon ay yung aking Albion. Ayan, yung clear wash. Na-exage. Tapos nag-exfoliate ako. Ang gamit yung ating St. Ives. Ngayon, mag-spray tayo ng N+ na clear toner ng Charis. And speaking of Charis, pinadalhan nila ulit ako ng package. Ayan. Dinaanan ko na siya ng kutsilyo para hindi na ako mahirapan mag-unbox. So, i-unbox natin ito. Ito ay, ayan, meron siyang isang product. Tapos, may papel. Ito yung, kung ano yung pinadala nila sa akin. Tapos, card. So, naka-bubble wrap. Ito yung Madagascar Centella Ampule. Made with pure centella from Madagascar. 100 ml. Skin 1004. So, gusto nilang itry ko to. Alam ko sikat to sa Korea eh. So, ipadry ko lang muna yung aking toner sa mukha. Excited akong gamitin to kasi alam ko sikat to sa Korea. So, ayan yung ayan yung kanyang itsura. Ang ganda ng focusing. Ayan yung itsura niya. Ganyan yung itsura niya, I mean. And glass siya. And ang sabi dito ay Centella asiatica from Madagascar. Naka-concentrate talaga siya sa Centella asiatica. Diba? Kung ano yung benefits ng Centella asiatica, siya lang yung nandito. So, matatry natin siya kung ano ang kanyang effect sa ating face. So, yan. Dry na yung ating mukha. Naririnig nyo, guys? Ang lakas ng ulan. Kaya hindi ko dadalhin yung aking bagong camera. Wala, parang bagyo na. And hindi nag-fishing si Jan. Nag-start ng fishing si Jan nung last week, nung Wednesday. 2 days lang sila nag-fish. And after nun, hindi na kasi ganito yung weather. Ang lakas ng ulan and mahangin. So, nakapugas na tayo ng kamay. So, itry na natin to. Amuyin ko muna. Wala pa akong naamoy. So, siguro mga 1, 2, 3. And yung consistency, oh! No. Grabe yung consistency niya. Para na siyang parang tubig lang. So, ilan drops na ba yun? So, muna natin siya. Ilagay ko muna siya sa mukha. Ganyan lang. Ipatuang natin siya. And syempre, huwag natin kalimutan yung ating leeg. Dapat, kung ano yung nilalagay natin sa ating muka, i-apply din natin sa neck para gumanda rin yung neck natin. Huwag lang yung ating muka.
So, ayan. Ilagay na. Ilagay ko na. Ayan. Parang ang bilis niyang ma-absorb, guys. Ayan, tuyo na siya. Para lang siyang ano. Para lang siyang tubig. Hindi siya malagkit eh. Pero, ayan. Ilagay na natin siya. Maganda siya kasi wala siyang amoy. Ay, excited akong gamitin to day and night. Ang sabi dito sa box, Centella asiatica from Madagascar. Calming and hydrating. So, isa lang talaga ang ingredient niya dito, guys. Ano lang talaga yung Centella asiatica extract 100%. So, yun lang ang nandito sa bote. So, update ko kayo kung ano yung magiging effect niya sa akin. And, yung aking, kasi dry na siya, bilis niya lang talaga ma-absorb. Wala na. Hindi siya sticky, hindi wala. Parang fresh lang. So, ngayon, ito yung ating gagamitin na moisturizer. Ilang weeks ko na itong ginagamit, itong dalawa. Ito yung Marika Susay na Sika Cream. So, ito yung ating gagamitin. And tingnan nyo yung skin ko. Di ba ilang weeks ko na itong ginagamit. And nagugustuhan ko siya kasi wala naman siyang binibigay sa akin na problema. Maganda siya para sa akin. Ito naman, masarap yung amoy, parang relaxing. So, naglalagay ako sa neck. Kaya kung makikita nyo, grabe na yung bawas niya. Oh. Kasi, pati talaga yung aking neck, nilalagyan ko yan. So, hintayin ko lang itong tumuyo. So, ayan na guys. Magkilay muna ako kasi wala pa tayong kilay. Tapos na ako magkilay and sana pantay siya. Yung ginamit ko sa aking kilay, ito yung Benefit. So, yan yung aking ginamit sa kilay. And hindi na ako maglalagay ng sunscreen kasi gagamitin natin ito yung Lights Camera Action na Super Face kasi ito meron na siyang SPF 50. So, ayan. Ito guys, wala itong ano pala laman. Hindi ko pa na-i-transfer yung ano. Ganito lang yung paglagay ng ano guys, ng refill. Ayan. Ito, ipupush mo lang yan. Then, tada, ito yung empty. And, ilalagay ko na yung aking matagal nang dapat na ilagay dito. Pero hindi ko na ilalagay kasi hindi naman tayo umaalis. So, ayan. Dali lang. So, ayan na siya guys. So, ayan. Ano ko na siya? Nasa Charis shop ko siya, guys. So, ilalagay ko sa description box yung mga link nito. So, ayan. Si Holly, bukas, birthday niya, diba? Ang plano ko dapat sa birthday niya, dadala siya ng cupcakes sa school. Tapos, lollybags. Kaso, yung lollybags, hindi raw allow kasi baka ma-distract yung mga bata after na birthday ni Holly. Hindi na sila makinig. So, hindi raw yung pwede. And, ngayon, si Holly, bukas, wala silang pasok kasi mayroon silang rest day na one day, then ang balik nila Wednesday na. So, sa Wednesday ko na lang ipapadala sa kanya yung kanyang cupcake. So, ayan, tapos na ako maglagay ng cushion. Then, gagamitin natin yung ating lip tattoo. Asang na yun? Nandito yun. Yung ating tattoo, guys. Ito. Yung shade niya, sabi ko sa inyo yung shade nito, diba? Yung richly red, but yes. Ito yung Rouge Star. Lip Tattoo Pack. Yeah. Plumping. So, maglagay tayo nito. Ngayon, yung lips ko, guys, ano siya? Dry kasi yung weather natin,
paiba-iba. Ngayon, spring na. So, ngayon, nag-dry siya. And meron siyang konting sugat. Kasi, rinab ko siya. So, medyo mahapdi siya. Kasi nga, diba? Meron tong capsicum. So, wait lang. Apply ko lang to. So, ayan na guys yung kanyang itsura. Pag bago siyang lagay. And, ganito na yung nababawas ko sa kanya. Kasi ginagamit ko to pang nagla-live kami ni Holly sa Facebook. Kasi, matagal talaga siya. Lalo na pag nagmumukbang kami ni Holly. And, alam niyo ba guys, tingnan niyo yung aking buhok dito. Ang dami. Ang dami-dami kong buhok na nalalagas. Ang dami pa dito. Meron ba kayong tips? Para naman mabawasan ang paglagas ng aking buhok. Ang dami niyan, oh. And alam niyo ba si Jan? Sabi niya sa akin, hindi niya raw mag-gets bakit meron pa akong buhok. Isa araw-araw daw na naliligo siya sa bathroom, ang daming buhok, and then ang daming buhok dito rin sa labas ng shower. So, hindi ko rin alaman. Pero yeah, ang dami talaga guys. Kita niyo ba? Ang dami yan. So, hintayin ko lang ito mag-dry, tapos alis na tayo. And eto, papalitan ko siya ng SD card. Palitan ko siya ng SD card kasi wala talaga siya. Punta na tayo sa labas. Oops. Ayan kayo guys. Tadaan! Vlogger ka te. Ang laki ng camera ko. So labas na tayo. Kasi palitan ko to ng SD card. Palitan natin siya ng SD card. Kasi ito yung aking gagamitin. Sa labas. Ayan. Gamitin natin to. Isa. Ayan. Okay ba? No, okay naman. Yes, eto nag-work siya. Nag-work eto. So, depende lang talaga. Pero eto, okay to. Okay to. Kasi ito yung SanDisk in SD card. So, yan. Hintayin ko lang to na mag-dry and then alis na tayo. Tumawag na ako para sa aking SNS and nakabook tayong 12:15. Ano pa lang na? Hindi ko makita ba? Ano pa lang naman? Say, good morning. I'm scared of the phone. I'm holding you. That's alright, that's alright. Alright, okay. I'm holding you. So, 12:15 yung ating SNS. 11:20 pa lang naman. 11:25. And naglagay pala akong blush, yung Sunny's Face. Sunny's Face. Sunny's Face ba yun? Yeah, Sunny's Face na Rust yung kanyang shade. Ayan. Maglagay na tayo dyan. What are you doing, Baba? You said you're scared. Ayan siya. Gusto niyang sumali. So, tanggal. Okay. Fill this up, Baba. May lip tattoo. Come on. Tinataas niya yung upuan. Okay. Ayan. Tinas niya yung kanyang upuan. Okay. Fill this up. Where do I do? Here. Okay. Go. Gustong-gusto niya itong gawin. You like this, right? You like doing this? Huh? Yeah. Oh, sarap. Satisfying siya. What did he eat? Why did he say syrup? It does yucky. Sarap. Okay, this one. Okay. Oh! So, ayan guys. So, ayan na yung itsura ng lips natin. After natin matanggal yung ating The nose at the top. tattoo, ha? The nose at the top. So, ayan. So, I'll see you later. See you later. See you later, guys! No! Just tell me who you see, 'cause I